Samantala, Idol Educational Assistance sa program sa Infanta, nilinaw po na hindi kanselado. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nilinaw ng Local Youth Development Office ng Infanta na hindi kanselado ang Educational Assistance Program ng lokal na pamahalaan kasunod ng kumakalat na anunsyo sa kanselasyon o umano nito. Ayon sa tanggapan, ilang salik tulad ng election ban at transisyon sa administrasyon ang nakaapekto sa pansamantalang pagkaantala ng financial distribution at processing. Tiniyak naman ang agarang pagpapatuloy ng operasyon ng programa para sa mga residente. Hinimok naman ng publiko na piliing makibalita sa opisyal na account at opisina ng tanggapan para sa mga anunsyo. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.